may gagawin naman tayo isang iPhone 6s Plus. So, ang problem nito ay deadbot. So, dito guys, galing ito kay Boss Ortiz. Sir, ito na yung unit yung gagawin na natin. Ayan, titest natin. Ayan, ayaw mag-charge. So, bubuksan muna natin para malaman natin kung ano ang sira ng ganitong motherboard. So, dito guys, papakita ko na naman sa inyo yung mga technique kung paano ginagawa yung mga ganitong unit. So, pag mga patay, una-unang ginagawa natin ay gagamit tayo ng short killer para malaman natin kung grounded siya o hindi. So, hindi na ako gumagamit ng tester. Rekta na kaagad. Short killer para malaman natin. Ayun, ang lakas. So, ayan guys. Ibig sabihin, full shorted ito. Titest natin guys. 4.1 ang gagamitin natin. So, tingnan natin. Ayan, ang lakas. Ayan, sobrang lakas. Ibig sabihin, full shorted to. So, ayan, napakalakas. So, yun yung ano niya, error niya, full shorted. Ngayon gagamit tayo guys ng short cam. Ito yung gagamitin natin para mabilis natin ma-identify kagad kung saan yung sira dito banda sa board na to. So, gagamit tayo ng power cable. Tapos, ititrace natin sa scanner kung ano yung lumalabas na sira. Kasi dito guys, pag mga iPhone, pag grounded, minsan nagtuturo yan guys. Lalo na pag iPhone 6 Plus, 6s Plus, saka 6s, yan nagtuturo ng sira. Yan, ibang sira. Ito yung motherboard. So, dito natin malalaman kung saan banda dito yung shorted. So, titest na natin guys. Ayan, test natin. Uminit sa baba, uminit sa taas. Dalawa ang uminit. So, napakalakas ng init sa baba. Yung sa taas, mahina. So, gagamit tayo ng rosin flux para malaman natin kung saan nanggagaling yung grounded. Tatanggalin muna natin yung takip para mabilis natin makita. Tapos, lalagyan natin ng rosin flux dito banda. So, kasi dito banda sa baba yung umiinit. So, titest pa rin natin yung taas. Kailangan tatanggalin natin to para makita natin kung may umiinit din sa kanya. So, una nating ititest yung malakas uminit. Nandito sa may baba. Ayan, ditong area na to guys ay napakalakas uminit. So, yung nasa bandang bandang gilid ng MMC medyo mahina. So, titest natin dito guys kung alin dito ang umiinit. Kasi meron dito mga piyesa na tinuturo minsan na pag shorted, minsan hindi yan hindi nang sira. So, nagtuturo siya ng ibang sira. Ayan, test natin para malaman natin kung alin dito yung masusunog. Para malaman natin. Ayan, may nasunog na. Ayan. Hindi ito nasisira, guys. Ito, marami na ako na-encounter na ito ang lumalabas na sira. Pero hindi yan ang totoong sira. Ibig sabihin, mayroon pang ibang sira. Itong tinuturo niya, hindi ito yon. So, bihira masira itong piyesa na yan. Napaka bihirang-bihira masira. So, itong area na to ay umiinit. Ito, umiinit to. So, hindi natin bubunutin yan. Ibig sabihin, hindi yan sira. Kasi marami na akong encounter na ganyan mga sakit. Hindi yan ang sira. So, dito tayo sa likod. Kasi may bandang umiinit sa bandang gilid. Pero masyadong mahina lang yung kanina na lumalabas. So, itong frame na to, tatanggalin natin para malaman natin baka andito sa ilalim yung shorted kasi may umiinit na bandang dulo dito sa babaw. Medyo mahina. So, kailangan natin mabuksan ito para malagyan natin ng rosin flux. Kasi yung area na to, pinakagilid, itong banda sa may twister na tinusok ko, dito madalas nagkakaroon ng shorted. So, titingnan natin kung alin ang may sira. Kasi madalas yan sa gilid ng baseband nagkakaroon ng error. So, yung malaking IC kasi na to, baseband yan guys. So, titingnan natin kung ito kasi yung kanina tinuro, pero dito banda sa area na to, ang lalagyan natin ng rosin flux kung alin dito yung capacitor ang sira. So, lalagyan natin ng rosin flux para lalabas kung ano yung shorted na capacitor. So, yun yung maganda dito guys. Kung
Kung full shorted kasi, hindi na tayo magpapalit ng pyesa. Ang gagawin natin, magdi-disable lang tayo ng capacitor. So, madalas nangyayari yan pag full shorted, automatic, magbubunot lang tayo. Ngayon, titingnan natin dito kung alin dito yung unang masusunog. Ibig sabihin, yun yung shorted. So, test natin ngayon sa short killer para malaman natin. Ayan na, lumabas. Ayan, nakita na natin yung sira. Ito yung capacitor ang may problema. Meaning, grounded na siya. Ulitin natin. Ayan, grounded yan. So, kaya patay ang motherboard, gawa ng shorted yung capacitor na to. Ang tatanggalin na lang natin to, i-disable natin, hindi na natin papalitan ng bago. So, kahit wala naman yan, wala namang problema, tatanggalin na natin. Kasi ano lang naman yan, support capacitor lang yan. Wala na tayong ibabalik na pyesa. Yan, tinanggal na natin. So, open na siya. Titest natin para malaman natin kung andyan pa yung shorted. So, 4.0, wala, negative. Ayan, clear na yung motherboard. So, ibig sabihin, wala na talaga siyang grounded. Meaning, buhay na ito. So, titest na natin ngayon sa casing para malaman natin. Sa case niya, balik natin para malaman natin ngayon kung buhay ba yung ginagawa natin. Kasi kanina, patay siya. Tatry natin ngayon kung magpa-power ang unit na ito. So, ayan, balik muna natin yung mga antenna para may signal sa Wi-Fi. Ayan guys. I hope na makatulong na naman tong paggawa natin ng mga patay na unit. So, yung iPhone lang naman ang madali hanapin, pero ang ano lang kasi dun guys, kailangan kapain nyo kung wala kayong scanner. Kung may short killer kayo, mas maganda kasi madali po siya makita pag short killer ang gamit natin. Ayan. Pag full shorted, madali lang talaga siya mahanap. Hindi katulad sa half shorted na makatagal. Ang gamit natin pag half shorted ay power supply. So, yun yung gamit natin na DC power supply. Yung Shogun 305, yun yung gamit natin para mabilis sa makita kaagad. Pero pag mga ano kasi guys, pag mga half shorted, thermal scanner at saka DC power supply ang ginagamit ko. So pag full shorted, ito, buhay na siya guys. Ibig sabihin, effective yung ginawa natin. Hindi yun unang tinuro niya na sira, hindi talaga yon. So, Boss Ortez, Idel Ortez, ito na sir, gumana na. Meron tayong unang nagawa kanina, hindi ko na videohan. So, pakita ko na lang dito mamaya sa dulo ng video natin na okay na rin yung isang iPhone 6 Plus. So, ito yung ginagawa natin. 6S Plus naman siya napatay. Yung kanina, una kong nagawa, hindi ko na videohan dahil ang cellphone ko ay lobat. So, na-charge ko na siya. Ang problema na ginagawa ko na yung unit, hindi ko na na-videohan kaagad, sir. Hindi ko na ipakita sa inyo kung paano nagawa. So, ito lang yung maipakita ko na goods na. So, yung isa naman, mamaya, pakita ko. Yung isang iPhone 6 Plus. So, ito lahat working, gumagana, camera, gumagana. Ayos. Ayun. Mali ako na pindot. Pindot ako na pindot sa baba. Dito pala yung exit. Ayan. Ayan guys, ayos na to. On the next, ito yung isa. Ito naman yung okay na. Ito yung kanina una ko nagawa na hindi ko na videohan, sir. Ito gawa na rin siya. Patay din siya. So, ibang piyesa naman yung pinalitan natin dyan. Yung isang 6G, wala pa. Negative pa dahil under observation pa tayo dun. So, dalawa. Tapos na natin yung dalawa. So, I hope na makita ninyo, sir. So, I hope din na makatulong sa mga bagong technician kung paano mag-trace na mga grounded. So, ayan. 2 down. Yung isa na lang ang ano natin. See you in the next video, let's sir. Salamat.